So, hi guys! Welcome to my channel. Ngayon, i-unbox natin tong Nopeet The Shield sunglasses. So, galing siyang Finland. So, pinadeliver ko pa siya from Finland to Philippines. What's that? Ano yan? Sunglasses! So, unbox natin. So ito kasing The Shield na to, kung familiar kayo dun sa mga party, rave party, Coachella, Tomorrowland, so ginagamit siya dun. Halos makikita mo siya dun sa mga parties mo. Sobrang cool lang kasi para siyang astronaut na helmet, parang ganun. So, tingnan natin yung quality. Kung ano magiging itsura niya. Kung bagay ba siya sa atin. Diba? Oo. Medyo... Masuot siya na natin siya sa Metro Town Mall or sa Metro City Town Walk. Mall. City Metro Walk. Town Mall. So, ito siya. Papaka-cool ka doon sa Metro Town. So, tatlo kasi siya. So, wow! ito yung The Shield. Nopeet The Shield. Yan. So, tatlo. Dalawa yung in-order namin ganito. Fancy! So, dyan muna. Tapos yung isa kasi, What's this? yung The Original. So, tabi muna natin itong The Original na Nopeet. Shades. So, yung i-review muna natin is yung The Shield. And wait a minute, meron silang letter. May letter sila. And I think it was handwritten. So siya, may drawing pa. See? Super cool. So, ano nakasulat dun sa letter? Ayun. Dear motherfucker. Yes, Mervin. We're talking about you. Fuck yeah. Sabi niya. Cool. Cool. Kung makikita nyo. Tsaka handwritten talaga siya. Handwritten siya. Yes. Ayan. So, hindi lang nagpo-focus ang... So, try natin dito. Baka mag-focus siya dito. Ayan. Dear motherfucker, sabi niya. Tapos, everybody wants a result, sabi niya. You don't have just received a pair of Nopeet shades and you are On on the the right path now. Results will follow. Best regards from the founders ng Nopeet. So, It's very ayan. cool. Ang cool lang kasi, dear motherfucker, sabi niya, di ba? Even when you order, di ba? When you DM them. Pag On makikita mo, Instagram. or nag-email sila sa'yo, sabihin nila, thank you, motherfucker. Puro motherfucker lang yung alam nilang iyan. Sabihin. Sabihin. Sobrang cool. Sobrang cool nila. So, Okay. unique yung ano nila, letter nila. So, Let's yun natin. see. Nakikisali ako dito. Ano ba to? So, sige. Pakita mo. So, ganito siya sa harap. Oo. And then sa side. Sayang, hindi siya nagpo-focus eh. Ito. Yan. Okay. And sa likod. Ano nakalagay sa Here. letter? Mas maganda malapit. So, sa likod, ang sinasabi niya, masterminded in Finland. Assembled in China, worn everywhere. Patay. So, ayun na. Okay. Pero 100% UV proof. Okay. Okay. And 100% NV proof din. Water resistant to the bottom. Oh, okay ito UV. Nice. UV proof. Meaning, ano siya? Protected Safe yung eyes siya, mo. oo. So, Okay, let's go. okay. Unbox natin. Ano ako? Bida ako dito. Okay lang. So, ang ganda. Solid box niya. So, Cutie. secured yung shades mo. So, kaya namin in-order to kasi para siyang face shield. Na, So you're, parang very timely dahil COVID nga. Para protected correct, talaga correct. yung face mo. Parang Face nakita mo. ko to sa Instagram. You can check them out on Instagram. It's Ah. Nopeet. Nopeet. Kahit So, si Kim Chu, Si Kim Chu. naka-purchase lang din niya nito dahil nga sa COVID. So, So, ginawa niya parang face shield. oo. So, Lagyan niyo na lang ng mask. so dito sa likod, Face shield na very trendy. meron pa siyang Yes. message dito sa likod. So, haba lang.
Hindi na namin ano. Okay. So, ako na maglabas. So, Someone's calling. Okay. so, check muna natin loob bago yung product. Okay. So, what's in the box? So, what's inside the box is the Shea sunglasses itself. And meron din siyang pouch. Carrying Yan. pouch. Carrying pouch. Ayan. And then, Okay. meron siyang Ano tawag yan? dito? Cleaning cloth. Cleaning cloth. Oo. Okay. And meron din siyang mga stickers inside. So, Nopeet. Mhm. Straight out of future, Nopeet. And high motherfucking quality, Nopeet. Hindi ko alam kung nag-ano siya. Ano to? Okay. Ano siyang ganito? Hi! Anong meaning niyan? Diyos ko! Hindi rated, ano yan? PG? Results guaranteed, sabi niya. So, Results guaranteed. Ba't ganyan yung nasa sticker? Siguro alam niyang ikaw yung bumili. hindi Ako pa. May isa pang sticker. Nopeet. Diba? So, yun na lahat. Yung included sa box. Okay. So, Lagay muna natin. sige. Side para organize. Mhm. So, ito na mismo yung sunglasses. So, para siyang visors na sunglasses. Para siyang wrap-up shield. Diba? Oh. Wrap-up shield. Halos covered yung face ko. Tapos, sige, open na natin yung tinatawag nilang the shield. The shield. The shield. Nopeet the shield. See? Nice. Yan, super cool. So, sa side, mayroon nakalagay na straight out of future. Ay, naku. Excuse me. So, sa side, meron siya nakalagay na straight out of future. Tapos sa side, ganun din naman. So, dito yung nose mo papatong if ever na isusot mo siya. This one, it has to sit on the nose. Yes. Yan. This one. Yeah. Para siyang support sa nose. Okay. So, ganda. Very cool. Try mo? Sige. Ayos to, pag pupunta ako ng city walk. City kaya walk. Metro Town Mall talaga. Wow! Yo, yo, yo! Alam mo, in fairness pwede to sa mga introvert. For example, hindi mo feel makipag-socialize sa mall. Di ba? Hindi makikilala. See? Or pag tinatamad ka kunwaring mag-makeup. Mm-mm. Tapos Pero, puno o ka kaya, ng eye bags. puyat na puyat ka. O kaya, may hangover ka, masakit ulo mo. Ito. So, you should wear a mask lang ngayon dahil sa Sobrang COVID. nice. Hindi, actually, totoo And maganda you know talaga what? siya. Dahil color white siya, ayan so, it will match sa outfit mo kahit anong colors. Mm-mm. You think? Totoo. Na? Ganda. Gulat ako. Ganda Sakto nag-white ako. So, ikaw din Ganda. Di ba? Ikaw nga. Ewan ko lang kung bagay ko kasi... Even Rihanna. Nagkaganyan daw sa Rihanna. Hindi, maganda talaga, promise. Celebrities. Wear this kind of things. Puro kaartihan ng alam. Para akong Power Ranger! Yeah! Bla mo, Kai. Hindi, pero maganda. Parang ka magluluto sa kitchen, Hindi, pero pwede mo Ganda. siyang laitin, pero in person, maganda talaga siya. Promise. Maganda siya. Very stylish. Stylish. Trendy. See, Very cool. Diba? Ganda siya. Ganda, hindi, promise, ha? Gulat ako kasi actually yung quality, akala ko sakto lang, cheap. Yung lens, yung pagka-plastic niya, yung everything. For your information, it costs like $69. $69. So, roughly parang mga 3,500, 3,600, mga ganun. 3,500. Yes. How about shipping fee pala? Shipping is free. Free siya. For free. From Finland kasi siya, di ba? So, hindi naman ako mag-order kung meron pang extra charge na... Sa bagay. Oo. So, sobrang sulit. So, okay din siya kasi, di ba? So, Kailangan natin protect yung eyes natin from the virus. So, especially now, for the new normal na lahat dala tayo. ko ako ng mask. Required na. Oh. Ganda. Oh. Robocop. Robocop, Judge Dredd.
Pwede. Kung may tinataguan ako, pinagkakautangan ko. Mm-hmm. So, pwede ka mag-mask? It's very nice. Ganda. Sige. Kaya natin na may mask. Sulit. Oh, see? So, ganyan yung itsura niya. Pag naka-mask. Wala ko. Di ba? Lalo siyang pumogi kasi hindi kita yung mukha. Diba? Pero actually, sobrang ganda Ganda ng siya. quality. Tsaka nung lens niya, sobrang linaw. Oo nga. Paano pala? Yung the way you look at things, parang kamusta? Sobrang protected. I mean, sobrang oo. clear naman. Sobrang clear. Wala kang makikitang... Lalo na kung maaraw, lalo Hindi lang siya polarized. sa outdoor. FYI. Pero parang gano'n na rin siya pag sinuot mo. Yung feeling sa eyes mo. Sobrang comfortable. Robocop. Haloko. Ganda. Pwede to. Ganda siya. Oo. So magtitake lang kami ng pictures tapos ilalagay namin sa videos. Yung Okay. mga kung anong pwede mo siyang gawing parang fashion sunglasses ba tawag doon or what? Pero okay siya talaga kasi it will complement your outfit kahit saan ka. Well, ano din naman, nasa nagdadala. Ayaw mag-focus sa akin, hindi kanya gusto. Pangit ba ako? Alis na ako. Hindi, sige ikaw magsuot. Tapos punta ka dun sa... Oo, lumapit na ako eh. Yan. Sa akin siya nagpo-focus eh. Oh, tignan mo ngayon, di siya Matago ako. nagkukuya yung camera. Ayan. Oh, ayan. So, ganda. Diba? Tapos sa side. Ito siya sa side. So, yan. Ayan. Okay. Yan. Pag sinot mo siya. Yes! Okay. Oh, yun na Okay. nga. So, siguro dito na magtatapos yung vlog natin. And then, Sorry, nakisingit ako ah. try natin to next. Itong the original na Nopeet din. So, unlike dito kasi cover buong mukha mo, ito parang normal lang siya na shades. Pero, ganda din siya. Okay? Thanks for watching, guys. Thank you for watching. Please, Hit subscribe and like. Bye!